on a Friday night dito sa ating bakbakan. Let's go! Let's go na talaga. Will this be the end of the series? 2-0 na nga ba o mapipilitan pa na pumunta doon sa game number 3? Will RSG take down Omega this time around? As expected for RSG, maagang iikot ngayon si Light at para ma-enable din ang gold lane, it's Omega and RSG. Meron ring flicker combo, shock. Oh! Eman! Kaya pa ba? Kaya pa ba? Aqua! Oh! Yun lang, hindi nila dito naisip na pwedeng bumisita si Aqua ng ganun kaaga. Ang ganda na nung ginawa ni Chakno, tumayo na lang siya sa mismong damuhan. Sabi niya, kaya ko to. Kaso sabi ni Aqua, hindi. Nakita kita, boy. May tubig. May tubig na nakabang. Aqua on the floor. Ako on the flow, RSG early game rotation, information ang kapital ngayon ng Raiders. Let me just say, these two teams, very high caliber of fundamentals and deep understanding of the game. Alam ng Omega, okay, nabanggit natin kanina, kailangan ma-address nila yung lane ni Beatrix. He needs to come out on top. Pero RSG, siguro may nagbanggit sa kanila, guys, may sasama rito kay Beatrix. Tatlohin natin sa baba. And now, RSG has control of the gold lane. Si Chakto, aalis siya. Sabi niya, okay, wala na ako magagawa dito. Kaya kaya mo na yan. Kailangan may promotect na naman kay Sicilian. Well, speaking of protect, the RSG right now is still on to the focus of the objectives. We have 7 seconds for the first turtle. At ang pwestuhan dito, mas mataas ang Omega onto this series. Especially yung dito, pero Chakto dito at Eto Max. Trying to hold off so from RSG, Tukit niyo ako. Grabe yung hila doon, no? Mid lane paramis nga talaga ang gusto lang paganahin. And ngayon, level 4 na. So, pwede nang ilatag mamaya yung altar. If ever man na gusto talaga nila dito magkaroon ng turtle dance. Nats dito nagsusustain, but the hook connects. Hindi magiging immune dito si Chakot kung hahatakit pa siya. Nag-follow up damage siya talaga. Kaso nga lang si Renji dito babawi din. Ngayon si Chakot, nagpapatime na lang. Si Nats sinahabol siya. Pero habang nangyari yun, pagkuha ng kill ni Nats, balik siya dito sa gitna. Habulin pa nila si Renjo. Nananahina ng daan si Demon Kite. RSG, wala pa tayong 3 minutes. And that's how they engage. Hindi pa ata tapos to. Gold lane, balik ulit kay Kella at kay Eman. 1v1 with the great one, pero Kella secures the kill. Ganda nung ginawang bait ni Kelra doon. Pag-dash niya, hindi niya kagad inultihan kasi alam niya pwedeng ma-dodge ni Clint. And nung na-sure na yan na, okay, tumayo ka na, pupwesto na ako, shot ka rin na kita. Kala mo ikaw lang may shotgun, man. Meron din ako. Pero speaking of shotgun, ang information ngayon ng RSG, they're not wasting time of information. Yes, si Renjo nakamasya ulit, pero now they're denying radar presence kung nasaan dito ang RSG. Inuunahan nila, Santi. Grabe yung galawan nila dito na talaga nakokontrol talaga nila. But we can see here na yung RSG, sila na yung in control, sila yung may hawak ng lead, pero nagiging maingat sila. Ayaw na lang mangyari yung nangyari kanina sa Game 1 na nagkaroon sila ng error na nakapitalize to ng Omega. Yep. Meron namang shred yung RSG rito kasi the main problem that they have right now is the amount of sustain on the side of Omega. Not sustained heal, pero yung raw HP lang na meron ng Omega. Pero again, meron silang pang shred. Nandyan yung Karina ng RSG na alam na natin talagang nag-base sa HP percentage ng kalaban mo. Actually, interested ako makita ko ano yung naging itemization ng Demon Knight dito. But also, one thing that they have to take note here for the side of Omega is yung continuous ability ng RSG to fight against their lineup. Nandyan, again, yung napag-usapan natin kaninang altar, that will just reset the fight here for RSG. So yun yung mga worries ng Omega ngayon. And sa kabila naman, ang worry ng RSG is again, yung Omega timers. Nandyan yung Sicilian, nandyan yung Beatrix, and there's a lot of ways for Omega to protect these two cores. Nandyan yung Masha for the backline and the frontline protection. Nandyan si Ryzen with the raw sustain the thumbs, and nandyan si Chakno to reset the team fight for RSG with an engage of his own. I love how Nats and Ako right now na naging independent sa pag-ikot because meron na silang enchanted talisman. They have now the mana regen and the mana spring na may regeneration of 15%. So kada 10 seconds, they can be aggressive and they can also cope up with the skills, pero na-miss out. Chakno here, gumawa sana dito ng magandang play, kaso nga lang nabasa to ng RSG. Not this time. Demon Kite is taking the neutral objective for RSG. Bottom lane! Ganda ng hook dito ni Light at mukhang mapapatumba pa nga si Kelra. Malaking factor to para sa side ng Omega kasi yung gold laner nila mababawasan ng chance upang mag-scale up.
Dito natin nakikita on RSG, they're not wasting any more time. Habang open pa ang bot lane, babasag muna sila. Babawas ng depensa because dito natin nakikita, look at this, the economy and gold advantage of RSG right now against Omega. We can see na medyo na-delay sila dito in getting the core items in the first early game. Yeah, kailangan talaga mag-recovery mode muna. Smart Omega, di lang gold ang problema nila, hindi lang net worth, pati na rin yung reset na binibigay ni Aqua for RSG. Kailangan talaga may pumatay sa paramis ng RSG. So Omega, nakahabol na sila sa gold na hawak ng RSG. Kailangan nilang humanap ng paraan para ma-shutdown si Aqua sa may bandang likuran. It might be Kelra and Chakno making a play or Renzio with his ultimate. Pero again, they need to address this issue. Kailangan maunang mamatay si Aqua. Kailangan may reach, Pero for the side of Omega, sino ba may capable of reaching the backline? We can either see Eto Max, either pwede tangkihin ni Renzio, but for Kelra, may Blade of Despair na Renzio to cope up the damage. Pero top lane si Renzio, mag-isa. Lima laban sa isa, naku po! Under the turret, pinasok nila ito at mukhang mahirapan si Renzio. May Falling Star mo pa, nabibitawan din si Nats. Nakapag-buy siya ng time, ngunit hindi siya magtatagumpay. I'm not sure if that play was good for RSG. You never leave a Beatrix alone in this lane. Pero yun na nga yung sinasabi ko, yung Beatrix sa bottom lane, iniwan ng RSG. Na Omega, you just want to sustain this fight versus RSG. Medyo napapasobra yung aggression na binibigay ng Raiders, pero ang problema, wala silang nakuhang kapalit. Omega is playing a different card right now. Ito we're just approaching 7 minutes. Isang tore na lang naiiwan sa bottom lane ng RSG. It's Omega diverting now the minds of RSG. They're sacrificing one, pero they're also winning kung paano i-activate dito si Kelra. Ngayon, ang Omega na nga ay nakakuha ng advantage doon sa trade na yon. Hindi nagawang pilitin ng RSG yung second tier turret doon sa may badang itaas. Kaya nga naman ngayon, kung ang pipilit na lang sila dito ng kuha doon sa objective, Turtle has been secured by RSG. Pero waiting game pa rin para sa dalawang koponan. Hindi dito nagtatangka ang Omega na pumasok basta-basta even though na meron na ditong na-inback na gold etong si Kelra. Kumbaga yung pag-iwan sa kanya doon, konting time lang, nakapag-ipon na siya Yeah, yun yung sinasabi ko kanina na parang mukhang hindi maganda yung nakuha ng RSG doon sa ginawa nila. They went for the play against Renzo na top lane, pero it could have been a different way around. Kasi pwedeng bumaba na lang ang RSG and once na nag-back away si Kelra, lalaban pa rin naman ng Omega kasi kailangan nila i-address yung 5-man gank na binibigay sa kanila ng RSG. Now, with that rotation, nawala ng oras ng RSG and Omega was able to find a lot of gold on the map. 4K yung lead, yes, malaki to, pero remember, it could have been bigger for RSG. On to this fight, 9 minutes pa lang tayo. On to the first Lord. At dito natin nakikita on how RSG is maintaining this. Kailangan maayos yung checklist nila this time. Kailangan nila tingnan dito kung sino nga bang pwedeng potential maging kryptonite sa side ng Omega Santi, because we're seeing actually a lot of defenses ngayon. For Chakno, meron siyang brute force plate na pwedeng pagdagdag dito sa side ng damage ni Eman at ni Demon Kite. Pero on to this perfect setup sa pwedeng gawin ni Chakno, kailangan din nilang mag-ingat dito sa gulat ni Life. Oo, so far, yung mga setup ni Chakno, parang nape-predict ng RSG at nababasan la. Kaso nga lang si Eto Max ang kukunin, Falling Star Moon paired up with Iron Hook. Kuha pa rin talaga ni Light at ngayon si Renzo mapipilitang umatras. Kaso andito na si Chakno, Jack Mamba para doon sa untog. Habang si Kelra ay nasa likuran, may enable siya na magbigay ng damage. But that will be a trade. Tatlo palit sa isa. RSG na naman ang kukuha ng kalamangan. On to this, RSG in taking that kill. Ngayon di pa ata po si Nats on to Kelra. Pero si Chakno sinusubukan pa rin harangan si Demon Kite at si Eman. Tore na nga rin, pero nakuha na rin si Chak Mamba sabay tore para kay Eman. RSG putting the pressure versus Smart Omega. Again, ito yung lamang ng kanilang lineup, yung advantage na meron sila. They have a lot of pick-up potential and yung shred ng HP ng Omega and hindi rin nakaharap ng magandang pwesto ang barangay dito dahil again, kailangan nilang intindihin yung pwesto ni Aqua pagdating sa mga clashes. RSG na ngayon ang nag-iingay ang mga Raiders dito sa venue. Talagang pwede talaga nilang balik na rin tong serye na to if ever na maging consistent sila sa ganitong klaseng playstyle. Parang na-solve na nila yung problema nila sa Game 1 Dito na nila ina-apply. Now that they have the Lord, ano kaya ang magagawa nila dito? Makakabasa nga ba sila ng Torre? Makakuha ng kills? Let's see. Pero dito na nakikita Omega, they're sticking with one lane. Alam nila ang RSG will going for the lane equilibrium na pwedeng matrap sa isang position ang Omega, but onto this, it's still the objectives na pwedeng kunin. But RSG right now,
gustong makacore, gustong palabasin ng Omega, but they're trying to maintain composure here on getting their checklist done. Grabe talaga yung panibagong upe na nakikita natin from RSG. Talagang sama-sama sila. Alam nila nasa protection sila ni Aqua, Smart Omega. They have the damage. They have the ability to clear any wave from a safe distance. Kailangan talaga biglayin sila ng RSG. Pero the way that they do that is actually from Nuts. Either gamitin niya yung kanyang Falling Star Moon against the Smart Omega or isang hook coming out from Light. Si Light talaga, no? Si Light yung kanina pa nag-e-enable dun sa mga iron hook. Yung mga hook ni Light, sabi nga ng isang fan, i-hook mo na! I-hook mo na. Yun ang kailangan. But dito merong physical penetration item na rin nadagdag si Eman. We have the Malefic Roar here. Uy, Kelra! Pero Kelra walang nakakita kay Kelra. Walang nakakita! Pero sakto pa rin yung paglatag ng altar dito ni Aqua na maliligtas niya pa yung kanilang mga teammates. Pero si Etomax dito, meron na namang hook na bibitawan. Pero Kelra stays alive. At may flicker out pa, hindi siya makahabol ni Nuts. Pero let's see, may shotgun siyang daladala. Tatlo laban sa isa. Kakayanin niya ba ni Nuts? Pero napasobra ata siya. Ryzen, mukhang ililigtas ang kanyang kampe. Pero RSG, nawalan ng isa. But Omega stays alive. My goodness, Sino Kelra! sa laban na yun? Gusto ko yung patience na pinakita niya rito. Hinintay niya talaga magdikit yung dalawa pero hindi niya kagad kinasa yung ultimate. Bumaril muna siya ng isa and ginamit niya yung ultimate para ma-burst down talaga yung hero na target niya. Pero napakabilis ng daliri ni Aqua. Ginamit kagad yung altar. Pero main problem is, now, wala na yung ultimate. Lalaban na ang Omega and pinatay pa ni Renzo yung isang hero sa may bandang likuran. And I like the fact na nung hinahabol siya ni Nuts, nag-shotgun siya pero hindi niya binabaril yung Esmeralda kasi alam niya that will lead to his own death. Wala pa rin. Gala pa rin. Ganun to deflect, no? Omega right now has the open window against RSG pero for a certain time they need to utilize it. Feeling ko onto this 20-second Lord Pep. Pwesto na maayos ang Omega pero si Light nakikita dito may nahok. Nahok si Renzo. Sinusubukan pa staying with the health bars. Demon Kite. Hindi nila dito bibigyan pero andito Light! na. Napasobra ata dito si Light. Kinagat niya yung isa. Pero buhay pa rin talaga. Andito na yung altar. Pero back away na muna. Hahabulin dito ng Omega yung isa. Pero si Nuts napakakunats pa rin. But with that Peko, Omega now has the advantage to take down this Lord dahil wala na yung possibility ng surprise na hook at yung kagat na meron ng isang Franco. Kailangan mag-disengage ngayon ng RSG onto this fight. 4 seconds na lang kailangan pero sinusubukan ng kunin ng Omega. Harang mula kay Chuck Mamba. Wall onto the side. Maganda pwesto dito kay Omega. Ganda, meron silang panggulat. Kailangan mag-ingat ng RSG kasi pwedeng sila ang madiskrasya. If ever man na ituloy nila ito si Chakno, eyes on the prize na rin siya para kay Demon Kite. Wow! Hindi na makaka-retry pa. Ngayon nga lang si Nuts. Habulin naman si Kelra. Kaso andito si Renzo na nagbabuy time doon sa may bandang gitna. Nuts here. Hindi bibitawan si Kelra. Isa laban sa 4. Dalawang clash ang nakikita natin magkasabay pero mapapatumba dito si Renzo. Magsisitakbuhan ng Omega dahil alam nila nakuha nila yung Lord. Ngayon meron silang advantage. But this time, RSG, kompleto sila. Grabe, time and time again, nakikita natin to from Omega. When they take the Lord, laging may kasabay na bala mula kay Beatrix. Now, it is a reset. Wala si Renzo, although RSG, they cannot break the base of Smart Omega right now. Maghihintay sila ng next chance na makaharap ng potential play. And again, Smart Omega, they can look to make a play against Aqua. Ito lang talaga yung kailangan nila i-address. Now, looking at the items, there's a lot of damage coming out from the side of Smart Omega, especially on the Beatrix. Pero one thing that I want to highlight here is yung item din ni Renzo. Tumataas na yung HP ni Masha. Nakita natin nung binangga niya yung Karina kanina from 100 to 50%. Yun ay nakakatakot for RSG kasi at that moment, kailangan mong ipop kagad yung ultimate ni Paramis just to make sure that you're alive and you're staying well in a team fight. And that's something that Omega can capitalize on. Speaking of capitalization, yung pinakamataas na damage nang gagaling ngayon kay Eman. This is a 4-1-3 Clint onto this game. So si Renzo ngayon ang pwedeng magsilbing front protection ng Omega because sa damage right now. Kanina ilang beses na ginagawa ng play ni Nats. Although lamang ang RSG sa gold pero sa team fight capability dito lumalaban ng Omega. Dito talaga sila. Kumbaga, si Kelra alam niya kung paano i-handle yung pressure na binibigay ni Nats But with this kind of goal lead, as long as yung RSG may ganito sila ma-maintain na goal lead at hindi umabot doon sa sinasabi na sobrang late game na, talagang kakayanin pa rin talaga nila. Kasi nga, yung Sicilian yung threat nila dito sa late game But you can see here, nung nakuha ng Omega yung Lord,
ang bilis lang naman dinepensahan to ng RSG. Hindi na nga umabot dun sa gitna eh. Hindi na nila pinalabas pa halos. Gusto ko yung 6 minutes na magkatabi si Eman at si Aqua. Kasi alam nila, dalawa lang silang babangkain nung Mashe. So might as well magtabi tayo para pag binangga ka ng Mashe, pwede kong baril-barilin. And ito yung isang susi ng RSG na pwede nilang gamitin. Alam mo na hindi kayo magkikita ng mga taong sinuzono ni Nats. Most likely may ibang kalaban yung Omega dito. It is gonna be the Esmeralda. Now, for the front line na harap naman for Smart Omega, yan yung magiging problema nila for RSG. That's why I like the decision that they're doing right now na magkasama talaga sila. Kasi every single time na pinapasok sila ng Omega, talaga nagko-commit sila. Si Eman, I like the confidence. Alam niya na kapag siya ay pinasok ng either ng Masha or ng Grok, hindi siya yung target. So talagang yung positioning niya, always very aggressive. Kasi it tells Omega na parang hindi mo pwede basta-basta gawin to kasi may poke na manggagaling kay Clint. Kailangan pumili ng maayos ang Omega kung sino ita-target dito. But on to Eman, he can fully sustain and outplay the players ngayon ng Smart Omega. Pagpwesto na maayos ng RSG, pero nakaipon din ng konti dito ang bahagya si Keller onto the items. At as we can see, pwede niyang tapatan ng damage ngayon ni Eman. Pwestuhan pa lang medyo na kinokontrol ngayon ng Omega. Ito na yung Grok reset. Yung barrier na yan. Typical of Grok players, especially the ultimate Grok players, no? Sila Chuck Mamba. Pero again, as you said, OSX, this is the battle of positioning. It's not about the Lord anymore. Uy, nag-ultimate kagad! Nag-ultimate mukhang papalaga nila, pero with this kind of ultimate, mukhang kukuha sila ng isa, hindi pwedeng sayangin lang. Kaso nga lang, mananakap yung tatlo. Ngayon may follow-up na from the side of Omega. Eman dito, nasa backline lang. Pero unti-unti silang iniisa-isa. Ngayon, Omega pa ang malulugi, pero mukhang mabubuhay pa nga. But that is a kill. RSG pa rin ang lalamang. This time around, Aqua is still alive at mukhang tinutulungan niya pa yung kanyang mga kampi. Regyo na lang natitira. Pero yung showstopper, siyang masastop ngayon dahil tatlo ang kalaban niya. Clean wipeout for RSG. RSG with the attempt of ambush, conceal play with light. Doon natin nakita na kahit na-sustain doon ni Chuck Mamba, it was the coordination of attacks na ginawa ni Eman, outplaying Kelra. Midnight! Naipit sa loob ng teamfight ang RSG pero pinalagan pa rin nila. Alam nila na wala nang tatakbuhan si Kelra. Actually, si Kelra dito hindi na rin nakatakbo talaga kasi nasa clutches siya nung Paramis. Now, RSG, I like confidence to go for that play. Let's look at that specific moment with our instant replay brought to us by Smart. Dito natin makikita talaga yung confidence ng RSG. No, alam nila na lamang na sila, even though napakomit na sila ng ultimate ni Paramis, pero it's a battle of positioning. Wala nang tatakbuhan yung Omega kasi if they run away, they get the Lord. If they don't run away, wala na kayong tatakbuhan. Nasa ano na kayo? Nasa territory na kayo ng mga Raiders. Ni-raid sila. Ni-raid sila. Binigla, ginulat ng Raiders na talaga ngayon ang Omega is responding back with a strong defense. Pero speaking of control, si Keller nandun sa taas. Naka-sniper yan Uy, shotgun! Sila! Naku! Nagkamali dito ng ikot si Light at ngayon nahabol ni Renjo. Eman is low and that is a free Lord for Omega. Chuck the Willow Selector! Misog na naman! Hindi nag-miss dahil tatlo. Mawawala posibleng maging apat at yung Omega ngayon ay magwawala na. But here comes the altar. Mabubuhay pa ang isa. But Aqua goes down. Falling Star muna on point mula kay Nats. Kaso yung shotgun na naman ni Kelra ang uubos sa kanila. Buhay ang Omega! Kaso nga lang, Aqua na nga ata. Masakit yan. Tatlo laban sa isa, kakayanin nga ba? Pero balik buhay para kay Ryzen. Wipe out na naman. Pero this time, RSG na ang nabaliktad. 16 minutes, now it's 19. Omega timers are back on track. Smart Omega. Fantastic outplay by Kelra. Natanggal niya kagad yung Franco. And now they've gotten the Lord. 4 heroes are out for RSG. Malapit na sila mag-respawn. Pero wala na naman sila. Nako po, binigay niya na lang ang kanyang buhay. But Omega takes the series. Day 1 redemption ng Smart Omega.